Hello mga kakusina! Welcome back to my YouTube channel. Sa video ito ay magluluto ako ng tinola na masarap kahit walang seasoning o betchin. Kaya tayo na! Magluto na tayo. Ngunit bago ang lahat, magpakilala muna tayo. So, ayan na nga ang ating mga sangkap. Kailangan natin ng manok. Nakat na siya into bite size. At malinis na rin siya. Nahugasan na siya bago ma-cut. Kailangan din natin ng sayote. Ayan, isang pirasong sayote. Isang tali ng dahong sili. Ayan. 3 pirasong siling haba. Luya. Sibuyas. Patis. At ang ating panggisang mantika. Ayan, nakahanda na ang ating mga sangkap. Ngayon naman, ay sisimulan na nating lutuin ang ating tinola. So, ayan. Pinapainit na natin ang ating kawali at ilagay na natin ang ating panggisang mantika. Isunod natin ang luya. Ayan, igisa until fragrant. Isunod natin ang sibuyas. Kapag nalanta ng ating sibuyas, ilagay na natin ang ating manok. Igisa natin ito hanggang sa mag-brown siya or mawala yung tubig na galing sa karne, upang hindi siya malansa. So, ayan. Natuyo na, na-drain na yung sabaw. So, ilalagay na natin yung patis. At, isasangkot siya natin siya upang yung patis ay ma-absorb ng manok.
So, habang sinasangkot sa natin yung manok, ilagay na rin natin yung sayote. Sabay natin sa paggisa natin sa manok. So yan, pag medyo lanta na yung ating sayote, ay lagyan na natin ng sabaw. So ayan, nilagyan ko na ng asin para matimpla na siya. Kasi malapit nang maluto yung ating sayote. Ayan, halu-haluin para matunaw yung asin. Kapag may makita kayong mga lumulutok na parang yung scam niya, ay salain nyo, tanggalin nyo yan. Gumamit kayo ng kutsara. Ako kasi ang gamit ko yung skimming ladle. Ayan, pero pag wala kayo nyan, gumamit na lang kayo ng kutsara. Ayan, luto na yung ating sayote, kaya ilagay na natin yung ating sili. Huwag nyo ilalagay yung sili kasabay ng sayote kasi pag na-overcook yan at napisak, halimbawa lang na maanghang yung siling yan, magiging maanghang yung sabaw, hindi na makakain ng mga bagets.
So, ayan, malambot na yung sayote. Kaya pwede natin ilagay yung gulay para sa final touch. Sa huli natin lalagay ang gulay para hindi siya ma-overcook. So, ayan, lagay na natin. And pag lanta na siya, ay luto na. Okay na. Patayin na yung apoy para hindi ma-overcook yung gulay natin. So, ayan. Pwede na. Lanta na yung gulay. Yung ating dahon ng sili. So, pwede nang patayin yung apoy. Tikim muna. Pang ilang tikim na kaya yan? Gutom ka? So, ayan, luto ng ating tinola. Diba? Napakadali. At walang halong bechin o yung artificial seasoning. Ang gamit ko ay yung patis. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa susunod pang mga video ko. Thanks for watching! Bye-bye!